Pagkalipas ng maraming taon mula nang magkasundo si Reyna Sierra Madre at Hari Habagat, naging payapa ang lupain. Ang mga bundok ay lantian, ang mga ilog ay malinaw, at ang mga ulap ay nagdadala ng ulan na may kasamang biyaya, hindi puot. Ang lahat ng nilalang, ibon, hayop, at tao, ay nabuhay sa ilalim ng kanilang pagkakaisa. Ngunit habang lumilipas ang mga henerasyon, nakalimot ang mga tao sa kasunduan ng langit at lupa. Ang mga bundok na dating sagrado ay ginawang tirahan ng mga manero. Pinuputol ang mga puno para sa ginto at bakal. Ang mga ilog ay tinatabunan ng dumi at semento. Ang mga hayop ay tumakbo sa kagubatan, at ang hangin ay napuno ng alikabok. Sa bawat punong naputol, naramdaman ni Reyna Sierra Madre ang kirot, tila may sugat na unti-unting bumubuka sa kanyang puso. Isang gabi, habang nililigid ng buwan ang mga tuktok ng bundok, tumangala ang Reyna sa langit at nagsalita sa hangin. Mas mahigit, hangin ng silangan, bakit ako pinipinsala ng sarili kong mga anak? Ang hangin ay tumugon, marahang humaplos sa kanyang mukha. Mas mahigit, hindi nila nakikita ang ating mga luha, mahal na Reyna. Sa mata nila, ang kagubatan ay yaman, hindi tahanan. Napaluha si Sierra Madre. Sa bawat patak ng kanyang luha, tumubo ang bagong halaman, ngunit sa bawat isa ay may halong lungkot. Napagtanto niyang kahit gaano siya katatag, hindi niya kayang pigilan ang mga taong may sakam na puso. At sa malayong karagatan, muling naramdaman ni Hari Habagat ang pag-iyak ng kalikasan. Mula sa ilalim ng ulap, narinig niya ang mga huni ng mga nasisirang puno, at ang mga alon ay nagsimulang mag-alon ng marahas. Ang iyong mga anak, pinapatay ang lupa, bulong ng hangin sa kanya. Nagalit ang hari ng bagyo. Ibinigay ko sa kanila ang ulan para sa buhay, ngunit ginamit nila ito upang sirain ang lupa ng Reyna. Nanginig ang karagatan, at sumiklab ang unang kulog sa mahabang panahon. Tumindig si Habagat sa trono ng ulap. Panahon na upang gisingin silang muli. Ngunit sa bundok, naramdaman ito ni Sierra Madre. Huwag, Habagat, sigaw niya, nakatingala sa langit. Ang kanilang kasalanan ay bunga ng kamangmangan, hindi puot. Kung sila'y lilipulin mo, walang matitira sa aking lupain. Ngunit hindi siya pinakinggan ng hari. Muli, nagdilim ang kalangitan. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang kapayapaan, bumalik ang unos, mas malakas, mas mabangis. Tinawag ito ng mga tao bilang pinakamalakas na bagyong bumagsak sa silangan. Pumutok ang mga ilog, naguho ang mga bundok, ang mga bahay ay hinanad ng baha. Tumakbo ang mga tao, nananaghoy, ngunit wala silang masisilungan. Sa tuktok ng kanyang bundok, tumindig si Reyna Sierra Madre, nakikita ang pagwasak sa kanyang lupain. Ang mga hayop ay tumatakas, at ang kanyang mga alagad na diwata ng gubat ay umiiyak. Mas mahigit, Reyna, wika ng diwata ng hangin, bumalik na ang hari ng bagyo. Nilalamon niya ang mga bayan. Ngunit hindi galit ang sumiklab sa puso ni Sierra Madre. Sa halip, ito ay habag. Mas mahigit, kung galit ang kanyang dala, awa ang sa akin. Kung unos ang kanyang kamay, ako ang magiging pader ng katahimikan. Lumuhad siya sa lupa at ipinikit ang kanyang mga mata. Mula sa kanyang katawan ay lumabas ang liwanag na berde at ginto, ang kaluluwa ng kabundukan. Sa bawat paghinga niya, umangat ang mga dalasdis ng lupa, bumuo ng mga bagong pader na pumihil sa baha. Ang mga ugat ng puno ay kumapit sa lupa at nilabanan ang pagguho. Habagat, sigaw niya sa langit, kung ito ang kailangan mong iparating, hayaang ako ang tumanggap ng iyong galit. Ako ang magiging harang sa iyong puot, upang ang mga inosenteng mabuhay. Bumagsak ang kidlat sa paligid niya. Tinamaan ang mga sanga, sumiklab ang apoy, ngunit hindi siya umatras. Sa halip, ibinuka niya ang kanyang mga braso, at sa bawat hampas ng hangin, lumalakas ang kanyang katauhan. Maging ang mga ulap ay tila yumoko sa kanyang liwanag. Sa gitna ng unos, bumaba si Hari Habagat, suot ang balabal ng ulap. Bakit mo ako pinipigilan, Reyna? Hindi mo ba nakikita ang kasalanan ng mga tao? Wala na silang paggalang sa iyong gubat. Ngunit lumapit si Sierra Madre, nakatingin sa kanya ng may lungkot.
Mas mahigit, nakikita ko, Hari. Ngunit kung galit ang sagot mo sa kasalanan, lalong magugunaw ang lahat. Ang pagwawasto ay hindi laging kailangang may unos. Tahimik na tumitig si Habagat sa kanya. Sa mga mata ng Reyna, nakita niya ang pagod, ang habag, at ang walang hanggang pagmamahal sa lupaing parehong kanilang pinoprotektahan. Ang kanyang puot ay unti-unting napawi, at napalitan ng kahihiyan. Hindi ko nais na sirain ka, sabi ni Habagat. Ngunit tuwing nakikita kong winuwasak ng mga tao ang iyong bundok, hindi ko napipigilan ang aking galit. Ngumiti si Sierra Madre, bagaman luhaan. Mas mahigit, kung gayon, tulungan mo akong paalalahanan sila. Huwag sa galit, kundi sa aral. Mula noon, ipinangako ni Hari Habagat na sa bawat unos na darating, mag-iiwan siya ng babala, hindi kaparusahan. Ang kanyang mga bagyo ay magiging paalala sa mga tao, hindi upang lipulin, kundi upang gisingin. At si Reyna Sierra Madre, bagaman sugatan, ay nanatiling matatag. Ang kanyang mga bundok ay naging pader ng kaligtasan. Ngunit sa kanyang mga gabi ng katahimikan, naririnig pa rin ang kanyang pag-iyak, ang pag-iyak ng isang inang patuloy na nagmamahal sa mga anak na hindi marunong gumanti ng pagmamahal.